So sa dami na yan, ang dami nilang naksayang pera. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako sa isang skinita dito sa aking malapit sa aking accommodation. Itong skinita na ito ay daanan palagi. And ipiplex ko lang yung mga nakikita ko dito. At napakaraming mga upos ng sigarilyo. Ayan, kasi sa gabi maraming nagiinuman dito. Dito banda, yan. Diyan maraming nakaupo yan sa gabi. Kaya napakadami ng upos ng sigarilyo. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Sa dami ng upos ng sigarilyo, nakapukaw ng attention sa akin. Napakadami. Ayan na. So sa dami na yan, ang dami nilang naksayang pera. Ano kaya makukuha nila dito? Pasensya sa naman nag-iossi dyan sa nanonood sa akin. So ano kaya makukuha nila dito? Sobrang dami. Ayan, sari-saring mga brand. Ano kayang benepisyo makuha nila dito? Tapos, siyempre kikita lang dito yung mga manufacturing tsaka nabibenta. Ayan, may dala-dala pang yosi oh. Ayan, napakarami oh. Hanggang doon yan sa dulo. Nagkalat lang ito kasi maraming nakatambay sa gabi dito, nagiinom. Yan. Ito pa. Super dami. Sayang lang ang binibili nilang pera dito. Wala naman silang nakuha ang benepisyo dito sa sigarilyo. So ayan. Sa dami na yan, makakuha pa sila ng sakit dyan. Sa sigarilyo. Eto, ang dami. Yan, dito sa skinita na ito. Sa gabi maraming nag-iyosi at nag-iinuman dyan.